Limang sa pinakakilala lang soya killer sa kasaysayan, ating tuklasin. Bago natin ipagpatuloy na aking video, please don't forget to subscribe and click the button below. Maraming salamat. John Wayne Gacy, isang construction worker na kilala ng kanyang kapit bahay sa sober mining bilang outgoing. Si John Wayne Gacy ay nasangkot sa politika at nagsilbing clown para sa mga birthday party. Hindi siya isang clown, kung hindi napamanggap lang siya bilang isang clown. Si Gacy ay pinaghihinalaan noong 1978 nung muling nakita ang isang 13-year-old na batang lalaki. Kasama niya ito na wala. Hindi lang yun ang pagkakataong tinungo ng mga pamilya ng mga nawawalang lalaki si Gacy. Ngunit ito ang pagkakataong sinasiyoso sa mga otoridad. Hindi lang tagal isang search warrant ang magbigay ng aksil sa mga pulistahan ni Gacy. Kasama ang amoy na halos 30 bangkay na nakabangon sa 40 crawl space. Dinali na kanyang tahanan. Nakatulong siya ng 33 bilang ng pagpatay na may karagdagang mga bilang ng panggagahasa at torture. At pinatay siya sa mga kita ng Little Egyptian 1984. Ang kanyang mga biktima ay puro mga batang lalaki. Ang Chicago ay nagkakaroon ng bahagi ng mga pumatay. Ngunit marahil ay wala nang mas nakakatakot kaysa kay H.H. Holmes, ang pharmacist na ginawang torture castle ng isang hotel. Bago ang 1893 World's Fair, lumipat si Holmes sa Chicago at ang sumula magsuot ng 3 palapag na hotel na may lahat ng uri ng kasuklam-suklam ng mga kagamitan, kabilang ang mga linya ng gas, sekretong daanan at mga trapdoor, mga pasilyo hanggang sa mga dulo ng gawa na mga kuwat papunta sa Colombia at Peru. Mga limaw ng adi sa hindi man lang gumunggol ng 20 taon sa bilangguan dahil siya ay nalabas ng 1998 para sa mga buting pag-uugali. Higit sa 20 taong mula noon, ang kanyang pinaroonan ay nanatiling hindi alam. Si Harold Shipman, na kilala rin bilang Dr. Death, ay pinaniwala ang pumatay ng hindi ba sa 218 ng mga pasyente. Magaman ang kabubuan ay malamang ng mas malapit sa 250 katao na matay. Ang doktor na ito ay nag-practice sa London at sa pagitan ng 1972 at 1998 ay nagtrabaho sa dalawang opisina ng pagkakaiba na pinatay sa lahat ng oras. Hindi siya nahuli ang saan isang pulang bandila ay tinaas ng maraming tao. Kabilang isang taga-pangasiwa na nahulot sa napakaraming cremation certificate na hindi kasama ng Shipman. Kasama ang katotohanan ng karamihan sa mga kaso ay ang mga matatandang babae na natagpo ang namatay sa higaan, hindi sa gabi kundi sa araw. Maling hawakan ang mga pulis sa investigasyon at ang Shipman ay nagpatuloy sa pagpatayahan. Siya ay naging sakim at sinubukang gumawa ng mga testamento para sa isang biktima na pinangalanan siyang beneficiaryo na naging dahilan upang maghinala ang anak na babae ng biktima. Siya ay sa wakas ay nahatulan noong 2000 at nagpakamatay habang nasa bilangguan noong 2004. Nang simulang pumatay sa Jeffrey Dahmer noong 1973, 18 taong kulang pa lamang at hindi inarestuhan sa pagpatay ng 1991. Pagkatapos kumakas ang isang magiging biktima at huminto ng mga polis, pabalik sa tahanan ng Dallas, Milwaukee. Reconstant, ang mga detalye ng kanyang buhay ng pamatay ay nakita sa pamamagitan ng mga larawan ng mga pinuntong ng katawan at mga bahagi ng katawan na nagkalat sa apartment. Meron pa siyang mabata na sentong na ginamit niya ang pagtapo ng mga biktima. Sa kabuuan, sa ilang muna ay pamatay ng 17 katao. Karamihan ay mga kabataan may buhay. Durang isa sa nagsimpi sa binangguan, ang unang pagkakataon para sa pangmamalasdiya, ang pangalawang pagkakataon para sa pagpatay, at pinatay ng kapapiso ng 1994. Gustong-gusto ni Ted Bundy ang atensyon na nakuha sa kanya-kanyang mga pagpatay. At marami sa Estados Unidos ang mas masaya na bigyan siya ng fancy na iyon. Ang kanlurang US ang kanyang pinanggagalingan ay mga hindi kilalang bilang ng mga pagpatay na nakatambak.
Karamihan ay mga kababaihan sa edad ng kuliyong sa Washington at Oregon hanggang sa Utah at Colorado. Minsan narito si Bundy sa Colorado at nahatulan ang pag-kidnap. Ngunit nakatakas siya sa Kostidiya, lumipat sa Florida at kung saan siya ay pumutay ng maraming beses pa. Ang muling pag-aresto kay Bundy at mga resulta nito ay nakauha ng atensyon ng bansa dahil ang akusado na mamamatay tao ay kumilos bilang kanyang sariling abogado sa panahon ng paniniwalaan na ang kauna-unahang paglilitis sa pagpatay sa telebisyon. Malukod na tinanggap ang mga pamanayam at pinagmalaki ang mga tagahangang likha niya. Kaunlanan ay pinatay siya sa isang electric chair noong 1989.